Welcome back mga ka-Develop TV. Today's video mga kalapatids, episode 3 na po tayo ng ating self-training series mga kalapatids. So abangan yan sa ating video. So mga kalapatids, nagbabalik nga tayo dito sa Develop TV. Today's video mga kalapatids, episode 3 na po nung paggagawa po natin ay pag-self-training natin series. Yan, yung self-training series natin mga kalapatids. And ang gagawin po natin ngayon mga kalapatids is papakawalan po natin yung tatlo sa medyo malayo dito sa ating bahay. Yan, so maglalakad lang tayo mga kalapatids para pakawalan sila. So abangan yan maya mga kalapatids. So bago tayo dumapo doon mga kalapatids is i-update ko muna kayo dito sa mga videos natin. Ayan, para minsanan na sa isang video mga kalapatids. Ayan po. So ito mga kalapatids is day 4. Day 4 na po. Day 3 mga kalapatids ay day 5 na po. Ayan, day 5 na po pala mga kalapatids. Ayan, so bukas mga kalapatids is lalagyan po na natin ng singsing yan. And then ito mga kalapatids is dalawa na po ang napisa dito sa kay Isabela line mga kalapatids. And then meron din sa isa doon yung dalawang puti natin na pinagpares. Ayan, para sa mga wedding ganyan mga kalapatids. Ayan po. So dalawa na po yung naano dyan, napisa kanina lamang. Ayan, so nanunuka mga kalapatids. Ayan o. So tanggalin natin yung yung itlog mga kalapatids. Ayan. Ayan po mga kalapatids. So natanggal na yung dalawa. Ayan o. So ano kaya ilalabas nila ngayon na kulay mga kalapatids. So abangan yan sa ating video mga kalapatids. Ayan po. So mga kalapatids, dako na tayo dun sa ating gagawin na pagtutos, pagpapakawala dun sa tatlo na naunang first clutch natin mga kalapatids. Tara, samahan nyo ako. And then kunin na rin natin yung box na paglalagyan natin mga kalapatids. So yun na nga mga kalapatids, pasok na tayo dito sa ating fly slope. So ito pa rin yung lalagyan natin. Wala pa tayong training box na nabibili mga kalapatids. Ayan. So ito po yung mga kalapati natin. Kahapon nilagay na rin natin yung dalawang YB dito mga kalapatids. Ayan po sila. Ayan mga kalapatids. So kunin po natin yung tatlong naunang naianak mga kalapatids, yung first clutch. So mga kapatids, ang pagkakaalam ko na tatlo dito is ito, ayan, and then ayan mga kapatids, sila yung mature dito sa natin flyer slope. Ayan mga kapatids. So ito yung second clutch. Yan po yung mga second clutch ay mga kapatids. Ayan, so puro naglulugon pa. So sa susunod mga kalapatids na araw, papakawalan na natin. So ito pa yung mga bago dito, yung mga may sing-sing mga kalapatids. So ito na mga kalapatids, nagaganda na ako dito sa kulay na to. Ayan. So isang kak, ang laking kak mga kalapatids. Nagaganda na ako sa isang blue bar white light na dark. Ayan o, gandang kulay mga kalapatids. So ang ganda pa ng kanyang pagkakaano ng mata niya. Ayan o, pagkakatinag mga kalapatids. Ayan, so ayan, mag-focus. Ayan o, kita nyo naman mga kalapatids. Ayan. So tara mga kalapatids, silangin na natin yung dalawa. Sabahan nyo ako. So ayan mga kalapatids, ilagay na natin sila dito sa lalagyan natin para magpakawala. And then mga kalapatids, tinanggal ko na rin pala yung nandito. Yan, yung nandito sa taas mga kalapatids, tinanggal ko na. Yan, nandito na siya. And then i-open na natin yan by bukas mga kalapatids. Yan, so ito muna yung ngayon mga kalapatids. Itutos natin sila dito lang sa malapit sa atin. Maglalakad-lakad na lang tayo mga kalapatids.
Ayan po, so mga kalapatids, balik na lang po ako dito kapag nai-release ko na po yung itong tatlo mga kalapatids, dahil iiwan ko po yung ating camera mga kalapatids, dahil di baka mabigatan tayo mga kalapatids, dahil mabigat yung ating ginagamit na camera, wala yung ating cellphone mga kalapatids. Ayan, so balik na lang po ako mga kalapatids kapag na release na natin to. So mga kalapatids, nandito na po ako sa ating bahay, naglakad lang po ako. Ayan, pinagpawisan po ako mga kalapatids. Ayan, so inaano ko po sila dito mga kalapatids, wala pa sila ngayong oras, gantong oras mga kalapatids yan. So wala pa po. Ayan, so mga nakikita ko dito saranggola. So wala pa yung tatlo mga kalapatids. Ayan. So sana kaya dumapo yung mga yun mga kalapatids. So ito po yung going light mga kalapatids na kalapati natin. Yun mga kalapatids, nandito na sila. Ayan o, silang tatlo kalapatids. Ayan, mapapansin nyo mga kalapatids. Ayan, so may marami doon, hindi nyo na makita mga kalapatids. Ayan, so nawala na naman. Ayan, wala na naman sila mga kalapatids. Ayan, so kunin muna natin tong isa natin dito, and then lagay natin sa isang cage, dahil baka mahawa yung iba nating kalapate mga kalapatids. Tara, sawan nyo ako. Yan po siya, hinang hina, pet na yan mga kalapatids. Tara, para maano natin, ipunin natin siya. Balikan ko kayo mga kalapatids. Yun mga kalapatids, nandun na sila sa taas. Yan, so kakadating nila, mga ano din mga kalapatids, yung nilapad nila mga 20 minutes. Ayan, 20 minutes naman sila sa taas. So nagpaikot-ikot pa dito sa ating loft. Ayan mga kalapatids, so ayan na sila, bababa na mga yan. So ito na yung mga kalapatids. Ayan, so ito na yung isa natin. So ilalagay natin siya doon para hindi siya makahawa. Ayan, so ayusin natin ito mga kalapatids. Ayan, so pansamantala muna mga kalapatids na dyan siya. Ayan, so going light, ewan mga kalapatids kung anong tawag doon, sabi nila. Ayan muna mga kalapatids, so obserbahan natin siya mga kalapatids. Ayan po, so ayusin natin to para hindi matumba. Ayan, so natin dito. Ayan, so okay na yan siguro mga kalapatids. Ayan po, so lalagyan ko na lang siya ng tubig at patoka mga kalapatids. Ayan po, okay naman na mga kalapatids. So tara dito, silipin natin yung tatlo. So andun sila, taas. So ulan na naman dito sa amin mga kalapatids. Ulan na naman, babadya na naman po. So episode 3 na po tayo. Bukas mga kalapatids is pakawalan natin yung second clutch dito sa ating loft. So tara mga kalapatids, dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa Facebook at sa YouTube mga kalapatids. So mga kalapatids, nagbabalik tayo dito. So dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa YouTube then sa Facebook. Yan. So mga kalapatids, first shoutout natin si CMCH 05 Pigeon Loaf. So shoutout sa'yo from Plaridel, Bulacan mga kalapatids. So tara, Plaridel, Bulacan siya mga kalapatids. And then shoutout kay Pingpong Loaf TV mga kalapatids. So subscribe niyo yan mga kalapatids, dahil isang fanshare natin yan. And then kay Aldous Saint mga kalapatids. So shoutout sa inyo dyan.
And then, shoutout kay Ryan Rosario from Bimalay, Pangasinan. So, shoutout sa'yo, Ryan Rosario. And then, shoutout kay Jakers Desales. Shoutout kay Itamar, si CJ Jared, Wilfredo, and then si John Russell, and then John Ian. Yan po. So, shoutout sa inyo dyan. And then, shoutout kay... Wala na po. So, hanggang doon lang po yung ating shoutout, mga kalapins. So, nagtanong po ako, mga kalapins, kahapon kung ano po yung nangyari doon sa isa natin. And then, sabi nga ng mga nag-comment, mga kalapins, is going light. Sabi nila, mga kalapins. So, bigyan ko daw po ng ideal pills. Yan, mga kalapins. So, obserban ko pa po siya, mga kalapins. Then, bigyan natin ng ideal pill, mga kalapins. Ayan po, mga kalapins. And then, dun po sa ating paraffle, mga kalapins, ba't hindi po kayo nagko-comment, mga kalapins? So, comment kayo, mga kalapins, kung ano po yung magandang hen, and then magandang cup, mga kalapins, na pwedeng ipares para sa inyo. At yung magiging anak niya, mga kalapins, is para sa inyo. Ibubunot po tayo, and then, para sa inyo po yun, mga kalapins. Ipaparaffle natin po sa inyo yun. Para sa inyo yan, mga kalapatids. And then, mga kalapatids, dito po sa ating set training series, mga kalapatids, pa-support po, and then i-like nyo palagi ang ating video, mga kalapatids. And then patapusin po yung ating video dahil na-spam po tayo minsan, mga kalapatids, hindi nagka-count yung ating views, mga kalapatids. And then yung mga subscriber natin yan, mag-like ka na, and then mag-subscribe ka, click mo na rin yung button, mga kalapatids. So huwag mong kakalimutan din mag-comment ay mag-share sa Facebook, mga kalapatids, dahil marami po tayong malalabas na content dito sa DIY Loc TV, mga kalapatids. And then maraming paraffle kapag naabot natin yung 1K subscriber, mga kalapatids. So ayan lamang po yung ating update ngayon, mga kalapatids, sa episode 3. Then bukas siguro, mga kalapatids, episode 4 tayo dun sa ating mga flyers na mga warriors, mga kalapatids. Ayan. So that's it, mga kalapatids. Don't forget to like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video. And then, i-share mo to sa Facebook para mas maraming mag-subscribe sa atin, mas maraming makapanood dito sa ating self-training series, mga kalapatids. So that's it, mga kalapatids. Peace.